classmates, we're now on our third lesson for InvestaUniversity. But before anything else, balikan muna natin yung recent module na discuss ni Tom about how the stock market works. So in that lesson, marami tayong natutunan like meron palang iba't ibang klase ng assets that we can invest in. Na-discuss din doon yung basic or foundation ng stock market like how does it work, how do we make money from it, or at the same time, yung downside or risk na dapat nating aralin when it comes to investing. Now, in our third lesson, our Investagrams CEO and co-founder JC Besnor will be sharing with us the difference of fundamental and technical analysis. These are the two common ways on how you can analyze a stock at the same time, create your own strategy to beat the market. Ito rin yung magiging guiding tool natin para makadiscard tayo ng maayos on our investing and trading decisions as we go along in this journey. Then, ipapakita rin ni JC dito yung iba't ibang case studies, scenarios, at comparisons so that we can determine how we can apply each method based on our investing horizon and goals. So, sama-sama tayong matuto at mag-aaral ulit. Happy learning! Para hindi tayo magaya doon sa karamihan ng mga tao na natatalo, na wala masyadong results na nagagawa, kailangan i-arm natin yung sarili natin with the right weapons and tools. So, ito yung mga two main methods of analysis in the stock market. So, the first is fundamental analysis, and the second is technical analysis. Fundamentals, nadaanan natin yan, parang tinitingnan mo yung business aspect ng stocks. Technicals naman, ito yung behavioral aspect. Yung behavior ng mga tao, yung paano gumalaw yung presyo, supply and demand, ito yon yung technicals. Dito muna tayo sa fundamental analysis. Fundamental analysis, ang pinaka basic definition. It's a study of business and economic factors to determine the current and potential value of a stock or your investments. So, yung mga components nito, merong qualitative. Ito yung mga dinidescribe mo lang like sino ba yung mga management nitong company na to, ano yung produkto nila, mga ganyan. Then quantitative naman, ito yung mga numbers na. So ito yung mga ratios, yung mga financial statements, etc., yung mga numero. Then kasama rin sa pag-analyze natin is not just on the company perspective but also on the bigger picture. Tinitignan natin yung macroeconomics. So ito yung global, ano ba yung nangyayari sa buong mundo? Is USA about to collapse or is USA about to recover? Parang ganyan, malaking factor yan. Kasi kung ano yung daloy ng pera sa buong mundo, kung goods yung ekonomiya, aggressive yung mga tao, yung sentiment ng mga investors is mas agresibo rin, di ba? So, it will ripple effect to an emerging market like us in the Philippines. Besides that, we also take a look at what's happening in our country. Okay ba yung GDP growth? And then, okay ba yung pamamalakad? And that sets the environment that we are in. And then, on the micro level naman, titignan natin yung performance na talaga ng kada kumpanya. And then, yung mga individuals, nag-grow ba yung mga tao? So, ayun. Fundamentals, to put it simply, basically, yung mga stocks, di ba? Kumpanya yan talaga. Hindi lang yan parang pinipili mo lang na parang darts, di ba? Yung mga stock codes, dami nila. Within those companies, is their business model. And kung goods yung business, mapapatunayan yun, di ba? Lalabas yun sa performance nila. Tapos, yung ekonomiya naman, kailangan mo siyang i-analyze kasi interconnected siya. If goods lalo na ngayon, globalization, napaka-importante. Ang dali na yung global trading, tapos ang dali na, interconnected na yung mga ekonomiya ngayon. Tapos yung mga fund managers ngayon, napaka-aggressive rin nila. Sila yung nagtutulak sila yung big players, heavy players sa mga iba-ibang stocks. So, importante rin tignan yung global economy. Yung isang ideya dyan is, kung nakikita mo na constant growth in Asia, then alam mo na on the region, baka sooner or later mag-outperform yung Asia versus yung Western countries. Pwedeng may mga ganong aspeto. And pag nalaman mo yun, alam mo kung saan ka mag-aggressive. O sige, Asia ako. Okay, babawasan ko yung investment ko sa global. Or okay, maganda yung Asia. Maganda to, tatamaan rin yung Pilipinas dito. Sige, popogi tayo, pwede tayo mag-invest dito. So may mga ganong factors, maraming mga kailangan pag-isipan. So ito, dadaanan lang natin yung yung
mga iba-ibang aspeto ng fundamentals para malaman mo yung kung maganda ba ang isang company. Titignan mo yung business model. So, example, Jollibee, paano ba sila kumikita? Bebenta ng mga pagkain. Ano yung produkto nila? Chicken Joy, spaghetti, Jolly Hotdog. Sobrang sikat sa lahat ng pamilya. Ngayong pandemic, tinamaan sila. Pero pag bumalik na yan, 'di ba? It's a staple already in our weekends, in our lives as Filipinos, 'di ba? So ganun ka-impactful si Jollibee. Tapos makita mo naman rin in terms of finding the right price or kailan ba ako papasok sa Jollibee. Analyze natin kung ano yung mga numero nito. Okay, ngayon recently natalo si Jollibee ng 9 billion or 10 billion. Tamang entry na kaya? Papasok na kaya ako at this point? Or antayin ko na muna pag medyo nag-recover na yung earnings niya, nag-stabilize na. May mga ganong components na tinitingnan. So, ito yun basically. Ina-analyze natin yung mga business. Makikita mo, yung mga kumpanya sa Philippine Stock Exchange, ito yung mga nakikita natin sa pang-araw-araw. Ito nga, may stock si Emperador. So, yung mga kainuman mo sa kanto, parang, lakas uminom ng mga to Sige, Emperador, kitang-kita mo kung sino yung kung ano yung drink na sikat sa mga manginginom. Or Meralco, alam naman natin, halos lahat tayo naka-Meralco. Okay ba yung serbisyo nila? Tapos, tumataas ba yung mga rates nila? Yan yung mga factors na kailangan natin pag-isipan. So, marami yan. Kung mahilig ka mag-analyze ng mga puzzle, mga case studies, ito yun parang makita mo yung parang puzzle yan na-analyze mo kada kumpanya. Sino kaya dito yung may future opportunity? Sino kaya dito yung may potential na today? Sa fundamental analysis, dalawa yung tinitignan natin. So, to make it simple, we're just looking for value. Mura na ba ang isang company? Or growth? Growth naman, maaring di siya mura pero malaki yung potential ng stock ng kumpanya. Kaya hindi siya mura. Parang high flyer to. So, para malaman natin yan, di ba? Dito natin dinadaanan yung iba-ibang mga financial metrics. So, what kind of metrics are we looking for? So, samples lang to. So, isa sa value, kapag value yung hinahanap mo, mayroong mga price to earnings. So, ibig sabihin nito is magkanong sa kada piso, ilang earnings yung nakukuha mo. Parang ganun yung concept niya. Sa kada piso na binabayad mo, ilang earnings. So, price to earnings. May book value, net asset value, mga dividends. Tinitignan mo kung ilang persyento na ba ng dividends relative to the price yung binibigay ng company. May mga ganyan. Overview pa lang to. Didiscuss natin lahat to sa fundamental modules natin. Sa growth naman, syempre, titignan mo lang kung consistent ba yung growth ng company in terms of net income, earnings, sales and revenue. Tapos yung growth din, kung magaling kang mag-analyze ng mga nangyayari sa ekonomiya or sa iba-ibang kumpanya, makikita mo dito which companies are innovative today. Kunyari si Tesla, yung stock niya from 300 nag 1,000 na. Papunta na yata 1,500, 2,000 na Which makikita mo yung growth na yun, sobrang lupit kasi ni Tesla sa innovation, self-driving cars, sa renewable energy, siya yung leader. 'Di ba? Kahit wala ka masyadong alam sa numbers, kung naniwala ka naman doon sa narrative, doon sa concept, 'di ba? Ma-identify mo rin 'yun. So isang aspeto 'yun. Kung magaling ka maghanap ng mga ganong trends. Industry position. So yung next naman diyan is sa industriya, nasaan na yung kumpanya na 'yun? Is it the leader or a laggard? Given their new product, mangunguna na ba to? Si Tesla, nasa na siya among car makers? Wala, nasa tuktok na siya. Isa na siya sa mga top. Sa sobrang angas ng kotse niya. And talaga, hindi lang forma. May value siya, hindi ganun kamahal. At the same time, natulungan mo pa yung planeta. And ang daming features, di ba? So, well-deserved. Kaya ganun yung market cap ni Tesla today. So, may mga ganyang aspeto. Ito yung mga bagay na kinukonsider natin sa fundamental analysis. Tapos, tinitignan rin natin economic factors. Yan. So, ito na yung sinabi ko kanina. Na pag generally, yung isang region ba or yung United States, ano ba yan? Growth or recession phase. Which it will affect the way fund managers think. And the fund flows will then affect how our stock markets are performing. So, minsan, damay-damay yan. Pag recession yung US, apektado tayo. Minsan naman, hindi parating ganun. Minsan, pag pangit sa Western,
mas nagkaka-focus sa emerging markets. Kasi baka mas mura na yung valuations ng emerging markets. So, ganun. Yun yung mga sample na frame of minds na pinag-iisipan natin dito. Nung nasa college ako, hindi ko masyado ma-appreciate yung finance, yung economics, kasi walang hindi naman nila sinabi na pwede ka palang maglagay ng pera sa stocks tapos pwede kang kumita ng malaki kapag na-master mo siya. 'Di ba? Parang sa college, tuturo sa'yo concepts lang eh. Pero ngayon, na ito sa InvestaUniversity, dinadaanan natin itong mga to. Maaring siya eh, parang di mo ma-appreciate sa ngayon. Pero makikita mo na kapag nako-connect mo, magaling ka rin mag-isip ng mga fundamental catalysts, fundamental drivers, mga components na ganito, magaling ka rin tumingin ng numbers, it will make you money. Given na ma-manage mo yung risk mo and ma-execute mo yung mga ideas mo. So, yun. Ba't nga ba gumagana yung fundamental analysis? If goods yung ekonomiya, malamang goods rin yung mga business, di ba? Because the businesses within the countries and the world build up the whole economy. Yan yun, di ba? Parang isipin mo, may malaking web, tapos within that web, yung mga iba-ibang businesses, di ba? Tapos kada bilog na web, kada bansa, hanggang they form the biggest web. So, if the economy, general sentiment on economy, kung goods yung mga trabaho ng mga tao, then it will ripple effect to the businesses, magpo-prosper yan, mas maraming consumers bibili. So, tataas yung mga revenues ng mga business. Maraming mga kumpanya na magsa-start up, maraming mga bagong produkto na ila-launch sila Apple, gagawa silang bagong phone, laptops, etc. So, connected yan, di ba? Good economy will ripple down to businesses and vice versa kasi the businesses also form the economy. So pag goods pareho yan, it's just a matter of time na susunod na kaagad dyan yung value and growth, 'di ba? Magkakaroon ng value and growth creation. 'Di ba? So may revenues ka, may earnings growth ka. So yung company na, let's say, to put it into tangible example. Kunyari yung company dati na ininvest mo, 100 million lang yung revenues nila. Pero dahil marami mga turista, kunyari, na double yung hotel sales nila. So, from 100 million, naging 500 million. So, times 5. So, sooner or later, kapag inanalyze natin yan, hindi mo na maiiwasan na, shit, laki nung tinaas ng revenues ng kumpanya na to Mura na to or high growth to, exciting to. Sige, pasok tayo dito. So, ganun yung cycle na nangyayari sa fundamentals. So, pinasimple ko lang, na pag goods yung ekonomiya, goods yung mga business, goods yung consumers, it will ripple down into value and growth creation, which would lead to good movements in the stock market. So, yan yung basic theory niya on why it works. Ayun. Gonna show you some samples. Syempre, hindi naman tayo puro teorya. Mga sinasabi ko sa inyo is based rin sa experience ko na pag nakita mo talaga yung ibang mga fundamental pieces, tapos naspatan mo yan ng maaga, then it will make you some profits. So, isang example, si Pepsi. Back in 2011, 2012, 12 to 13, bigla na lang nag-report si Pepsi ng tremendous earnings. So, tumaas yung quarterly earnings niya. So, as a matter of fact, balikan natin yung news dito. So, Pepsi grew its net income last year by 192% to 844 million on the back of double growth in volume and soft sugar prices. On the fourth quarter alone of 2012 yata, it doubled its net profit and the gross sales is 6.2 billion. So, ayun. Fundamental driver. Strong earnings. Check. Tapos, pag tinignan mo naman yung valuation niya during that time, medyo mura si Pepsi kumpara sa ibang mga consumer names kasi walang nakatingin sa kanya dati. So, mapapansin mo, nung nilabas yung mga earnings report nun, dito yun dito sa may 260 to drawingan natin. Dito yun. Mapapansin mo, biglang nag-steady yung galaw ni Pepsi. Dati tulog dito, tulog siya dati. So, dito, dahan-dahan na, lumabas na, parang nakikita na ng mga tatalinong investor or fund managers yung potential. Tapos, somewhere here, nag-announce na yan ng mga earnings, quarterly earnings. Kaya natulak yung price pataas, nagsimula ng trend. So ito yung isang example wherein if you see sudden reversal or strong growth in a company's earnings, tapos sustainable talaga yan,
given the right conditions kasi 2012 maaga pa yung bull market nung panahon na yun. Maganda yung ekonomiya. 'Di ba? 2020 na tayo ngayon, that was 8 years ago. So napaka-fresh pa nung parang economic growth nung panahon na yun. So napaka-relevant nung mga ganitong stock na consumer play kasi consumer country yung Pilipinas eh. Yun yung peg sa atin eh. So yun, from 280 pesos, from 2 plus, lumipad tayo yung Pepsi papuntang 650 to 7. Yan. So isa to sa mga una kong mga parang bagger trades nung kabataan ko, 20 years old, 21 years old. Yan. Tapos ayun, yun yung isang power ng fundamental analysis. Given the right context, kapag nakita mo sino yung pwede maging leader or strong earnings na kumpanya, then in the right environment, it can lead to strong price movement. Ito naman. So yung kaninang example is growth. Ito naman more of value. Recent lang to, very recent. 'Di ba? Mapapansin mo dito mula nung nagka-corona February from 20 yung dati niya 27 tapos bumaba hanggang 14. Laki na ng discount, 'di ba? Pero paano mo ba masasabi kung mura na ba yung stock? Hindi naman yan sa pagbabarang lang ng presyo kasi minsan may ibang stock from 15 naging piso. More than 90% na loss. May mga ganun. Hindi porkit bumababa yan, mura na kagad yan. So, dito papasok yung mga value metrics natin, yung mga financial ratios natin. So, dito, nung nasa 14 pesos siya, dito sa orange box, FGen was trading at almost 3 to 4 times price to earnings. So, ano ibig sabihin nun? Sa kada earning ng company, sa kada one earning ng company, nagbabayad tayo ng 3 piso, 4 na piso. 3 times, 4 times the earnings. Yun yung ratio pag niliteral natin, 'di ba? Tapos, paano mo masasabi kung mura? Di naman yan mura dahil lang 3 siya or 4 eh. Tinitignan natin siya relative in terms of, yung isa is, ano ba yung average PE ni FGen? So, isa yan. For the last 5 years, average PE niya is 10.6 times. So, okay. Average valuation nito, 10 times PE pataas. Tapos ngayon, nasa 3. Meaning 70% yung discount. Makikita mo sa textbook yung mga discount nila. Yung usual na mga analysis is 30%, 40%. Pero pag ito kasi market crash levels, 'di ba, nung pandemic. Kaya yung discount in terms of relative valuations or average PE, umabot ng 70%. So parang sa utak ko nung time na yun, pucha, parang no-brainer na to Hindi naman. Tapos titignan mo rin, 'di ba? Syempre, baka minsan kasi bumababa yung PE ng company pag natatalo talaga sila, naubusan sila ng earnings. So may nangyaring ganun. Hindi porkit low PE maganda kagad. Pero pag na-analyze mo na, okay, ba't nga ba bumababa? Wala naman nagbago sa business model nila. Wala namang competitor na malakas. Wala namang problema. Ano lang, talagang macro lang. Yung mga tao, fund managers, nagpapanik lang dahil sa pandemic, di ba? So nandun lang yung market crash. So yung core business, nandun pa rin naman, di ba? Renewable energy, patuloy pa rin yan. So, pag na-analyze mo yung mga ganong factors, qualitative and quantitative, makikita mo na, okay, pwede to Sige, I'll take a risk on this. Sige, lalagay ako ng 15% ng portfolio ko dito. Parang ganon yung example. And then, it proved right na kung na-identify natin to, 3 to 4 times PE niya, mare-reward ka kasi 'di ba? Umakyat si FGen ng papuntang 23 to 27. So 50% mahigit yung ginain mo in a span of the next 2 to 3 months. Solid, 'di ba? So yan yung power ng finding the right value. So may timing component siya Parang hindi ako basta papasok sa mga stocks na mahal. Pero kapag pumasok yan sa sobrang extreme level na parang no-brainer na, kung magaling ka na value investor, yan yung power nun. It can give you strong performance. Pwedeng malaki yung kitain mo talaga kasi extreme points yung naano mo Pero this is challenging It will take deep thinking talaga na parang i-analyze mo yung macro level, ano ba nagko-cause ng panic, analyze mo yung company, analyze mo rin yung relative numbers niya, yung valuations niya. Pero ito pa, paano ko nasabi na mura si FGen noong time na yun? Kasi bumili ako dyan sa 14. Isang way rin is another way to have comparables. Titignan mo rin yung PE ratio na yung average price to earnings ratio nung industriya niya. So, industrial sector to, wala akong data nung energy sector mismo So, pag tinignan mo yung industrial sector,
they're trading at 16 times PE. Mula nung July 2006 hanggang September, so more than 10 years plus na average, nasa 16 times daw usually nagtitrade yung mga industrial sector. So, ano na yan, no? Parang naka-pinpoint yan sa sector niya. Next naman, ito, gusto mo ikumpara si FGen relative naman sa sa mga blue chip companies, yung top 30 companies sa Pilipinas. So, pwede mo rin tignan yung PE ratio ng index natin, yung PSEI. So, makita mo dito, nung June, the companies in the PSEI index, 'di ba? Or as a whole, our market is trading at 12.68 times PE. So kung yung general market natin, yung sentiment sa kanila or valuation sa kanila is nasa 12.68 times, si FG nasa 3 to 4 times. Ang laki ng agwat, 'di ba? So doon pa lang masasabi mo na uy, parang pwede to, parang sobrang extreme na. Parang di naman ganoon ka-apektado yung business nito. So ganun, yun yung mga perspective. Kukumpara mo rin siya sa competitor, sa industry, sa broad market. It will give you a better sense kung nasan ba to in terms of its relative standing. Okay? So, ayun. I hope na nagustuhan nyo yung fundamental analysis natin. Overview lang yan. Pinakita ko lang sa inyo yung mga use case. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung logic behind, ba't sila gumagana, kung ano ba yung mga sitwasyon, kung saan natin to pwede paganahin, di ba? So, yun. Pero di-discuss pa natin to in-depth sa mga susunod na lesson. Ito naman, technical analysis. So, technical analysis, ano ba to? Basically, technical analysis is the study of historical price and volume to identify trends and have a gauge of future price direction. So, ano ba yung price? Ito yung chart, di ba? Tinitignan natin. Itong green candle na yan. Tawag dyan candle. It represents 1 day or depende sa time frame mo. In this sample, 1 day yan usually. So, yan yung default settings ng mga charts, 1 day. So, pag green yung kandila, basically, tumaas siya for that day. Tapos, makikita mo naman dito yung price, ayun. Sa area na to, nakapantay siya dun sa kung anong presyo niya. So, makikita mo, from 400 si AC, Ayala Corp, umakyat ng 760 ngayon. So, yan yung price movement niya. Over, mula nung March hanggang August. Tapos, ano yung volume? Volume naman yung dami ng shares na nagtitrade sa araw na yun. So, ito, yung nasa baba. So yan, makikita niyo yung mga green and red. So diyan mo makikita kung gaano karami bang volume yung nag-trade sa stock. So pag inanalyze mo daw tong mga components na to, yung price and volume, yung behavior ng mga tong dalawang variables na to, mas magkakaroon tayo ng ideya dun sa trend and future direction ng isang stock or ng isang asset or ng isang market. So yan yung pinaka basic premise ng technical analysis. Ngayon, ba't ba gumagana yung technical analysis? Kasi, pag tinignan mo yung price, pag tinignan mo yung price, the price is affected by the interaction of the sellers and buyers in the market. So, ano ibig ko sabihin doon? So, kunyari ito, Ayala Corp, sa panahon na to, bumababa siya for the last 6 days, and then nagka-breakout. Parang tumaas yung price beyond that level. Ito, tumaas na siya, di ba? Yan. So, ano ibig sabihin nun? Ba't nga ba tumataas yung presyo? Aside doon sa mga fundamental information, ang pinaka-core reason kung ba't tumataas ang isang price ng isang asset or ng isang bilihin is mas agresibo yung mga buyers. So, kunyari, convinced na sila na, uy, mura na to si Ayala Corp at 500. Sige, pakyawin natin. Same mentality with kung bumibili ka example ng baso, dati 200 to, ngayon nakita natin nasa 30 na lang, 'di ba? Sa certain level siya. Kung nakita natin na sobrang no-brainer to, sige, paunahan tayo, bili natin to. And kapag mas marami sa atin yung nagpaunahan to the point na nauubos, nagdi-diminish na yung supply, matutulak yung presyo kasi kung ubos na yung 30 na baso, yung next seller isipin niya, sige, benta ako sa 32. Or hindi, tataas ko na lang, ayoko na magbenta sa 30. 35 na lang, 40 na lang, hanggang tumaas yung presyo. So, ganun yung labanan, di ba? In-explain na rin ni Tomato dun sa prior lesson, pero basically, it's the battle between the sellers and the buyers that dictates the price, di ba? So,
on that note, ang buyers and sellers, mga tao lang yan, basically. Mga investors kagaya natin, mga fund managers, and lahat yan, they operate on their different behavioral biases, frameworks, and etc. Which is why, technical analysis, by looking at yung mga chart patterns, chart movements, dito nagbubuo by analyzing yung behavior, certain behaviors ng mga investors and traders, dito bumubuo yung mga stock patterns, mga trading patterns, chart patterns. So ito, kinabit ko lang yung mga patterns dito. Pag sinearch mo yan, chart patterns, napakarami yan. Triangle, flags, head and shoulders, mayroon pa mga animal na pattern, mga kung ano-ano. Pero it's not, the way we're gonna teach in the InvestaUniversity, we're not just gonna name the patterns, but more of we're gonna analyze the gist. Ano ba yung sinasabi or meaning ng pattern? Kasi baliwala yan. Ito ang dami, di ba? Symmetrical triangle, flag, pennant, cup with handle, blah, blah, blah. Hindi mo kailangan i-memorize yung mga pangalan. Ang kailangan mong tandaan is ano ba yung sinasabi ng mga pattern para pag nakita mo yung certain behavior na ganun, alam mo na paano mag-react. Di ba? So, yun. Dahil sa repeated, kasi human behavior to eh. Mga tao naman, usually, kapag binigyan mo sila ng certain event or phenomenon, they would react in a similar way. So, ang dami ng studies niyan. Kaya nga may subject na human psychology, human behaviors, di ba? Kaya nga may mga human biases eh. Kasi we tend to react similarly. Yung mga normal na tao, yung mga regular masses yan, kunyari, 1 million na tao, karamihan sa kanila would react similarly on certain circumstances or certain events, which leads to predictable patterns or patterns na high probability. Yun yung isang important part ng technical analysis. Tapos yung isa naman dyan is we use technical indicators. So, yung indicators naman, parang mga statistical formulas na kinukuha natin yung may mga certain formulas that give us signals in the market. And itong mga signals na to, makakapagsabi kung maganda ba tong stock na to, malakas ba to, uptrend ba to, or downtrend. So, isang example dito is yung moving average. So, kung titignan nyo, ito yung Mega World, di ba? This is the 50-day moving average. 50 days. Ano ibig sabihin yan? Ina-average niya lang yung last 50-day closing prices ng Mega World. So, kada araw nag-iiba yan. Kaya nga gumagalaw yung di ba? Gumagalaw yung average, di ba? Sumusunod lang. Kasi ina-average niya consistently, moving average, literal. Ina-average niya while moving yung last 50 days. So, galaw ng galaw every new day. So, ayun. Yung general rule dito, mapapansin mo, when the stock is above the 50-day moving average, tignan mo to yung phase na yan, ayan yung buong panahon na yan. Yung general galaw ng stock is uptrend. Diba? So, kung may ganun tayong information na, okay, mula dito, ulitin natin. Mula dito, downtrend pa, nasa ilalim pa yung MEG. Pero dito, biglang nag-sustain na siya pataas. Isang signal yun. Simpleng signal lang, pero it can tell you a lot. Basta masustain yung price action, magkaroon ng confirmation. Tapos ayun na. From 440, umabot ng 6 plus. Siyempre, walang signal na perfect, no? Given yung itong mga signals na to, laggard to usually. Lagging indicators to. Lahat ng karamihan ng signals, technical indicators, ay sumusunod lang sa price or volume. Kasi doon nila kinukuha yung formula nila eh. Which means na itong mga to, susunod lang talaga yan sa galaw ng price. In a way, correlated sila. Tapos, ayun, minsan may mga galaw na abrupt. Kunyari, ito, biglang nagka-sell off. Yan. So, in the short term, nawala yung trend. Pero in the next 10 days, bumawi naman, di ba? Umakyat ulit. So, may mga ganun. So, hindi porket nagka-signal ka, forever na yun, di ba? May volatility, may paggalaw yung isang stock. Kasi, laging marketplace yan buy, sell, may panic, may sumabog, may economic growth na balita, para ang daming factors na lumalabas. So yung mga human behavior, laban ng laban yan, up, down. So may mga ganitong random volatility na, pwedeng random, pwedeng hindi. Basta may market volatility that can push prices down or upwards. But the signals, the technical indicators give you a guide. Diba? Nabibigyan tayo ng indication, ano ba yung trend? Or malakas na kaya to stock na to? So, isang basic sample lang to. Tapos tignan nyo, nung
Nung ano naman, no, when Mega World closed below the EMA 50, moving average 50 day, yun na, nagsimula na yung downtrend niya. Tapos pansin mo, hirap na siya, oh. Ayun, oh. So, ibig sabihin talaga, malakas yung downtrend kasi every time yung price bumibisita sa 50-day average, ay, sige, bentahan natin yan. Hindi nagsusustain. So, kung alam mo lang itong sinyalis na to from 6 pesos, na-save ka kasi bumaba as low as 180 or 2. Laki nun. More than 50% yung na-save sa'yo. So, that's one important factor na kahit simple lang to, mga linya lang to, kung alam natin paano siya gamitin in our trading lives. Yung mga signals, yung mga indicators, kahit hindi perfect yan, it can add up to our probabilities of success, to our advantage. Why does technical analysis work? Una, kasi yung pinaka-core niyan, the investors and traders are humans. And we humans tend to behave in certain patterns, di ba? We tend to behave similarly on certain circumstances. Kapag ito nagka-pandemic, so marami napabenta ng investments nila up to the point na naging sobrang mura na ng ibang stock, 'di ba? So ayun, may phenomena na ganoon eh. Nangyari na rin to kay SARS. Dati nagkaroon ng sakuna si SARS, nag-crash din yung market pero nag-recover din after, 'di ba? Same. You would think na the market would learn already from past events. Pero napapansin natin na hindi basta natitrain yung human behavior eh, 'di ba? Doon mo mapapatunayan na similar events would cause similar reactions of different degrees. Syempre, hindi naman eksakto parehas na 70% baba, 70% rin baba every time may sakuna. So pero makita mo may similarities. Doon nabubuo yung patterns, 'di ba? We react to these phenomenon in the similar way. Tapos, yung behavior ng tao, natatranslate yan sa supply and demand. Kasi kung lahat tayo natakot sa pandemic, sa isang market, sa slowdown ng economy or something, kung ano mang factor yon, and then karamihan, magbebenta. Di ba? So, mapupush yung prices pababa. Maapektuhan, mananalo yung supply versus the demand. Kasi paunahan magbenta eh. Or kunwari naman, may company, naglabas ng groundbreaking product, maganda yung CEO, tapos yung hindi pala maganda, magaling yung CEO, sikat na na mahusay talaga. Tapos yung produkto, yung earnings nila nag 10,000% increase for the last 3 quarters or something. People will react in the similar way. Makikita mo rin yan sa price action. Kung may mga ito yung event, maganda yung information, magre-react sila, magba-buy up yung mga tao na yan, paunahan sila. So ganun. Whether bad news yan or good news, we will react or we will behave in similar manners. And dito nabubuo yung patterns, dito nakikita yung supply, dito naapektuhan yung supply and demand, and dito nabubuo yung patterns. So yun. I hope na na-appreciate nyo yung technical analysis. Ito interesting siya kasi ginagamit ng karamihan to for short-term trading, pero actually, technical analysis for me is the most powerful kapag long-term perspective mo siya ginamit. So, papakita rin natin sa inyo yan sa mga susunod na lessons. So, yun lang yun. This is parang sinimplify ko lang dahil sa human behavior which affects supply and demand, which affects the markets, you're gonna see patterns in our charts or certain signals na paulit-ulit. So, yan yun. Daanan natin yung mga case, yung mga basic assumptions bago tayo mag-case studies. So, ano ba yung mga assumptions ng technical analysis? Sinasabi dito na yung market, lagi niya nang pina-price in yung mga relevant information. Kunyari, ngayon, August 20 or whatever. Kunyari, August 20. Lahat ng information sa global, sa local, sa specific companies, na price in na. Kumbaga, nag-fusion na yon to translate to today's price movement. To today's trading. Parang yun yung sinasabi niya na kahit hindi mo alam lahat ng information, basta alam mo paano basahin yung price today, yung mga tao magre-react naman sila accordingly given dun sa lahat ng information available in this certain day or time. So, the price discounts everything. Yung mga pure technical people, sinasabi nila, wala na ako ibang kailangan na impormasyon na sa price na yan. So, pwedeng ganun.
Ganun yung extreme case. Pero ako naman, medyo balance ako. Hindi ako sobrang na lahat nasa price na kasi marami ring mispricing sa market eh. Minsan kala mo sobrang taas ng stock nagbe-breakout pero late na yan. Kasi yung pala hindi mo alam in the next quarter yung product nila matatalo na pala or mahina na yung demand. May mga ganong information. So hindi lahat na na-anticipate. May mga mispricing opportunities rin. Yan yung opinion ko. Tapos, yung nakita nyo naman, price moves in trends. Pinakita na natin kanina yan. So, sinasabi lang niya, kapag ang isang stock nagkaroon ng uptrend yan, chances are magtutuloy-tuloy yan on a certain time frame as long as sustained yung demand dun sa isang asset. So, pag bumili ka sa isang uptrend na stock, mas high probability na manalo ka kasi alam mo na trending na to eh. May rason na kung bakit bumibili yung mga tao eh. May momentum na yung buyers, yung demand. So, as long as all variables are the same on the business side, yung demand tuloy-tuloy lang na may rason yung mga tao para bumili, masusustain yung trend. And then, history repeats itself. Yun na nga, yung patterns na diniscuss natin kanina. So, pag nagka-pandemic, yung SARS, bumagsak yung market, bumagsak ulit today sa corona. Pag nagka-market crash yung US, natatamaan rin yung mga iba-ibang bansa, magpapanik ulit yung mga tao. Kapag high growth naman yung ekonomiya, tapos maganda yung mga government leaders, then ayun, tumataas yung expectation sa market, nagiging positive. So yan, may mga ang daming similar scenarios wherein kapag na-master natin itong mga pattern na to, pwede natin pagkakitaan. So history repeats itself. So yun yung mga basic assumptions. Ngayon, ito na, case studies tayo. Ano yung mga literal, ito yung mga tangible na examples kung saan gumagana yung technical analysis. So yung mga patterns na sinasabi natin, 'di ba? Isa diyan yung mga consolidation pattern. Ito yung mga ibig sabihin ng consolidation, nagpapahinga or bumibuelo. Okay? Nakita mo dito. So si nickel umakyat 180 to 2 tapos parang nagpahinga siya mga 20 days or 15 days. So nagbuo siya ng flag or ng triangle. Depende yan sa pag-drawing mo. O pwede falling wedge, ganyan. Pero ito yung point ko eh. Hindi mo naman kailangan pangalanan. Ang importante, kahit ano pang pangalan or... Kasi ito rin yung traditional technical chartists, nagiging bias sila sa mata nila. Kasi iba-iba tayo ng vision eh, di ba? Maring yung isang bagay sa'yo, flag, yung isa mukhang bundok, yung isa mukhang dragon. May mga ganyan, may mga animal patterns eh. So, yung iba nagtatalo pa. Ano tong pattern na to? O hindi, dragon yan. O hindi, bundok yan. Hindi, baboy yan. May mga ganong patterns talaga, mga kung ano-ano. So, hindi siya about pagalingan ng pag-memorize o pagpangalan. Ang importante is alam mo yung sinasabi nung supply and demand picture nung pattern. So, ano sinasabi ni Nickel? The price is correcting from 2 pesos to 180, forming a consolidation pattern. So, nagbabuelo ulit. But it's sustaining above the moving average 50-day, the 50-day trend. Diba? Tapos, di na siya bumababa. Tapos, biglang dito, boom! Yung mini downtrend niya, yung consolidation niya, yung pagpahinga niya, nagising siya, nag-breakout sa pattern. So, yun yung importante na from the consolidation, biglang breakout. Tapos, ano nangyari dyan? Pagtapos na yung pahinga phase, doon na pumapasok yung next momentum, yung next run up, aakyat na ulit yung isang stock. So ganun yung theory behind these consolidation patterns na pag umakyat yung stock, if malakas pa yan, magpapahinga lang yan, it's gonna sustain certain levels. So magpapahinga lang, hindi siya bababa talaga ng sobra. Tapos pag nag-breakout ulit yan, tutuloy siya doon sa trend niya. So papansin nyo yan dito, okay, 1, tapos 2, conso pattern ulit, tas break, tas 3. Tapos ayun na, sobra, malakas na trend. So from 2 pesos dito, inabangan mo lang yung pattern, consolidation, tapos breakout. So ba't nagkaka-consolidation? Kasi depende yan sa gravity or gaano kabigat yung gaano ka positive or gaano kabigat, gaano ka significant yung isang positive information dun sa stock. So example, nickel prices, tumataas yung global nickel commodity, 'di ba? Yung presyo ng nickel, yung mismong ore. So pag tinignan mo tong chart na to, kamukha niya lang actually yung ore prices, yung nickel prices sa global, sumusunod lang siya. So dito, nung umakyat siya dito sa number 2 sa 220, maaring
yung mga tao on the short term, magbebenta yan kasi nakita na nila na, uy, market na naman Sige, laging may magte-take profit dyan, di ba? Laging may buyers and sellers do sa market So, magte-take profit yung ibang mga tao na hindi na naniniwala or ang view nila is, okay, good price na to, sige, benta na ako. Di ba? So, kasi umakyat yung stock ng 10-20% So, ano yan, tendency is magte-take profit muna yung ibang mga short-term outlook or yung mga tao na goods na, okay, goods na ako, 20%. So, bebenta mo na sila dito. So, yung supply, humaharang siya, 'di ba? Magko-correct yung stock ng konti hanggang sa pag medyo natatalo na yung supply, nagdi-diminish na, ready, tapos may lumabas na naman na ulit na driver or may buyer na naman na aggressive na bumili. Then ayun na, matutulak na naman yung presyo pataas. So, ganyan yung power ng pattern. Simple lang siya, 'di ba? Pinakita ko sa inyo. Basta nag-hold lang, naggumawa na support yung stock doon sa pattern niya, tapos mag-breakout, then chances are magtutuloy yung trend. But of course, it's not always na sure ball to. Probability lang yan. Marami ring pattern na kunyari ganyan, gumanito siya, mag-consolidate ulit. Minsan naman, kapag wala nang enough na rason para bumili pa yung mga tao or late na or sobrang taas na, pwede ring mag-breakdown yung pattern pababa. Okay? So, ito lang, nataon lang talaga na malakas yung catalyst niya. Malakas yung rason ba't bumibili yung mga tao, di ba? So, malakas yung demand. Pero kapag nanalo yung mga sellers dyan, matutulak yung presyo pababa rin. Yun yung breakdown na tinatawag. Alright? So, yan yung core logic behind patterns. And we're gonna discuss this as part of price action sa mga next pa na lessons pag technical analysis na tayo. I-systematize natin paano ba i-take advantage yung mga ganitong patterns, paano tayo mag-execute on them. Yun. Ito naman, certain indicators would also give you a clue kapag pabagsak na yung stock. So, ito, example, 20-day moving average. Ayan. So, makikita mo, okay, galing ni Tugo, up lang siya. Pero at this point, dito sa orange box na to, when the price closed below the blue line, 'di ba? Dito nag-hold pa siya Pero dito sa orange box na to, nag-close na siya below tapos in the next 3 days doon na talaga siya sa ilalim. So isang warning sign niya na, 'di ba? Yung pinakita ko sa inyo, pag nagko-close yung price dun sa certain moving average mo, depende sa time frame, parang warning sign niya na uy baka patapos na yung trend. So may warning sign 1 tayo. Pero hindi naman ibig sabihin na nag-close lang, babagsak na, 'di ba? So, kumukuha rin tayo ng clues. Ang tawag naman dito sa indicator natin sa baba ay RSI. Yan. Di-discuss rin natin 'to as part of technicals. So, dinadaanan ko lang, overview lang 'to. So, makikita nyo naman si RSI. Pag strong trend yung stock, usually mag-hold lang pag nag-momentum yung stock mag-hold yan from 70 pataas, magsusustain yan. So, basically, dito sa phase na to, nag-momentum siya, 'di ba? Ayan parang ito 'yan sa taas na 'yan, 'di ba? Yan 'yun, momentum stage. Tapos pag from a momentum stage nag-below 70 na 'yan, another warning sign na naman 'yun. Okay. Parang napagod na tong stock na to. Sige, pahinga muna to. So 'yun, may two-factor clues tayo. Hindi sure bull 'yan, pero it will protect you kung alam mo tong mga ganitong signals. So simple lang to, 'di ba? Kayang ituro kahit sa grade 3. Yung linya dapat wag lang mag-close sa price na moving average mo, yung 1 natin, tas yung 2 naman, yung RSI natin na momentum phase kapag sobrang taas niya, tapos biglang nag-below 70 na, isang warning sign ulit yun. So, simpleng factors lang pero it can save you. Ang nangyari dito kay Tugo, mula dito sa high ng 30 pesos, umabot ng 8 na lang yata ngayon, 8 o 9. Diba? Laki. 60-70% loss. So, yun. Mga ganong signals na matutulungan ka niya. Pag tapos na yung trend, ito yung mga technical indicators, tuturo natin sa buong InvestaUniversity para malaman rin natin kung when is it time to stop, when is it time to buy, when is it time to be cautious and aggressive. Ayun. So, baka ngayon, info overload na yung mga newbies, pero trinay ko naman i-simplify yung mga explanations, no? So, hinga-hinga muna kayo, kuha kayo ng tubig. So, ngayon, di-discuss natin yung isang controversial na pinag-uusapan ng mga tao. Iniisip kasi ng karamihan na yung fundamental analysis, pag fundamentals ka, fundamental ka lang. Iniisip nila na against yan sa technicals.
Naisip nila na, yung iba, may mga extremista, yung mga purist, naisip nila na magkalaban yung fonda at technical, na kapag nagpo-fonda ka, hindi ka magte-technical. Kapag nagte-technicals ka, hindi ka rin dapat nagpo-fonda. Parang, dito lang ako sa kampo ko. Nag-aaway-away pa yung mga ganyan, yung mga karamihan ng tao na nakikita ko. Which is quite funny. Because, because ano, because kapag pinag-isipan mong mabuti, actually, in the right context and in the right usage, kung alam mo talaga pareho, it can add to your conviction. Magagamit, mamimerge mo yung both worlds. And mas magiging effective decision maker ka. Parang mas high probability yung decisions mo. So, bibigyan ko kayo ng example. Kasi, yung inaral ko ever since, yung book na to, taga lang. Sinabi ko na to doon sa isang video natin. Itong How to Make Money in Stocks by William O'Neill. Dito ko nakuha yung approach na techno-fundamental or funda-tech. Diba? Mini-merge niya talaga yung both worlds. And papakita ko sa mga example natin kung anong ba ibig sabihin nito. Ano yung mga sitwasyon kung saan hindi naman pala magkalaban to. Hindi contradicting to pareho . On the right time, magagamit mo pala sila in conjunction with one another. So, let's see. So, ito, Pepsi. Binalikan natin kanina, fundamentals to, di ba? Earnings growth. Nung kanina, fundamentals, alam nating umakyat kasi may strong earnings. Pero pag technicals naman yung pagtingin mo, ito yung breakout concept. Na kapag ang isang stock nag 52-week high yan, 1-year breakout or multi-year breakout, tapos nag-high volume, taas ng volume. Usually strong buy signal yan sa technical analysis. Ibig sabihin, pag tinakpan mo to, kunyari tinakpan mo muna to yan, wala muna yan. Tapos 2 years lang yung chart natin. Ang makikita mo during that point, yung point ng breakout dito. Yung point ng breakout, makikita mo dyan is wala nang harang to Wala nang resistance, 'di ba? Parang, all-time high tong stock na to or 2-year high na to 4-year high na to So kapag yung stock nasa isang 1-year high or multi-year high or all-time high, wala nang supply na nakaharang. So ano ibig sabihin nun? The buyers were able to push the prices at all-time high levels or multi-high levels, meaning psychologically, sobrang takam ng mga buyers. May nag-trigger sa kanila para bilhin aggressively yung isang asset or isang stock. Kaya na-push sa multi-year highs. And if totoo yung rason na yun, if yung binibili nilang rason is solid talaga, then dito mabubuo yung mga trends. So actually, yung nakita natin na earnings growth na mataas, 200% earnings, nakita rin natin sa price action, di ba? Kung technical ka lang na nag-aabang ka lang ng mga breakout plays, so nag-consolidate na matagal, 2 years nagpahinga, tapos may consolidation ka dito, may consolidation ka dyan, tapos nag-breakout na sa 3, new yearly highs, di ba? So yun na. Nag-manifest na yung trend. Tapos may mga consolidation patterns pa ulit. So actually, advantage siya na kapag alam mo na, okay, malakas to malakas tong stock na to, marami pa, mataas yung earnings nito, lakas ng demand sa produkto, tapos nakikita mo rin yung patterns, yung price action, then napapagtagpi ko siya pareho. So yun, ito yung isang example na the earnings trends, growth in earnings can also manifest into strong price movements. Tapos technically, makikita mo rin yan, yung mga major breakouts and mga patterns na magtutuloy sa trends. Ito naman, yung FGen. Dinaanan natin kanina, di ba? Dami natin sinabi, price to earnings, relative valuation sa index, sa PSE. Tapos nakita natin na si FGen laging 10 times PE, tapos ngayon naging 3 times, 4 times PE. So mura by fundamental or financial metrics, mura siya. Pero sa charts, meron naman makikita rin natin yan sa behavior sa supply and demand. Meron tayong tinatawag na triple bottom pattern. So when the price reaches a low, ito. So dito, yan yung unang niyang low. Tapos dito, nag-revisit yung low niya, di ba? Second time. Tapos mapapansin mo, ano ma-observe mo na behavior? Yung previous low, nagiging suporta. So yung 14 pesos, pagka sausaw nung presyo doon, nag-bounce ulit siya pataas.
So, nako-confirm na, okay, the price range na 14 plus, support yan. Malakas na suporta yan. Ibig sabihin, pag pinagdinaan lang natin sa market mechanics, yung mga buyers, mas nakaabang dyan. Mas matindi yung buyers. To the point na kahit anong benta ng mga tao, may sumasalo talaga sa 14 eh. Hindi niya matalo. Hindi pa siya nagbe-breakdown. Hindi nagta-13 or nagta-12 kasi malakas yung demand at that zone. So, support siya. Tapos, ito, mapapansin nyo, okay, so nag-trend up siya. So, goods. Tapos, biglang nung crash, nung pandemic crash, ayun, third try, binalikan yung 14. So, support na naman. Concept to, technical concept to, price action lang. Bumisita do sa low on the third time. So, ito yung pattern na tinatawag na triple bottom. Pero kahit di mo na pangalanan yung pattern, bilangin mo lang, 1, 2, 3, tapos yun na yun. Tapos, so technicals, galing third time, 'di ba? Pero kung magaling ka na pure technical ka, tapos magaling ka na bumili ng mga reversal, yung mga crashing na stocks, mga reversing na stock, okay, pwedeng technical lang. Pero kung naalala mo yung fundamental factors natin, 'di ba? Given na ito pandemic panic yan lahat bebentahan Ang hirap na lahat natatakot So, yung way mo, para hindi ka lang technicals, ang ganda rin na it adds to your confidence na, 3 times PE, 70% discount, wala naman nag-iba sa business model. Last year, ang taas pa ng growth. Pwede to Parang mas conviction ka na. Sige, kaya ko to. Bibili ako sa 14, bili ako 20% ng portfolio ko, tapos out na lang ako pag bumabayan sa 12 or something. Magsiset ka lang ng mga emergency exit mo kung sakaling namali ka. Pero given yung mga reasons kung ba't mo siya binili, may technical, may fundamental, it goes together in this example. So karamihan ng reversal plays is actually, makikita mo, ito yung mga mura rin na valuations, lumalabas rin yung mga murang valuations on stocks that really have operations. So yun. So hopefully na-appreciate nyo siya na, wow, kaya palang i-combine yung technicals and fundamentals. And kaya rin naman na isa lang gamitin mo, di ba? Pwede rin funda ka lang, CPA ka, gusto mo lang, numbers lang, long term lang, pwede rin. Walang problema. Pero ito yung sinasabi ko na ito, mga super plays, mga malalaking returns to, more than 50% returns na naranasan ko sa buhay ko. And kaya ako nagka-conviction sa kanila, kinumbine ko, technical and fundamental. And even this, yung nickel, lalabas ako ng video soon on my trade on this. Kaya ako rin siya nabili kasi na-anticipate ko na, nakita ko na, okay, mga metal, mga precious metals, yung nickel commodity, maganda yung outlook, mukhang reversal na, oversold na masyado, parang may future demand na dito. So, napagtagpi ko yung fundamental information na yun, dun sa technical execution ko sa stocks na to. Alright? So, yun. Given the right know-how, mako-connect mo parang puzzle rin yan. So, di natin kailangan na magtalo na, fundamental is better, technical is better. Both have its uses. Ito pa. Furthermore, let's compare the two para lang mas ma-appreciate natin. Pag sa fundamentals, financial statement yan. Ito yung mga reports ng company, earnings, ano yung mga future business prospects. Ito yan. Check nyo lang sa PSE Edge. Dadaanan rin natin yan kung paano ba magtingin doon. So, financial statements. Whereas in technicals, it's the charts. Nasa charts na lahat, price and volume. Doon mo rin kinukuha yung indicators mo, yung statistics na bubuo rin doon sa chart movement. So, yung financial statements is equal to the charts and technicals. Tapos, sa fundamentals, we use ratios to indicate kung mura na ba to, kung high potential ba to, kung good performance ba, mababa ba utang, etc. Sa technicals naman, ito yung technical indicators, yung mga formula na nagbibigay sa atin ng signals. Sa fundamentals, meron rin tayong earnings growth. If malakas yung earnings growth trend ng isang company, consistent yan, then ang ganda. And it also manifests in technicals. Kapag malakas yung price action na susustain yung consolidation, tuloy-tuloy lang yung trend, pataas ng pataas, then ayun, bumubuo yung mga uptrend. Tapos ito naman, risk management. Fundamentalists, medyo long-term sila mag-isip usually. So, ang risk management nila is diversification. So, kunyari, may yung mga fund manager na may mga hundreds of millions, hahatiin nila yung portfolio nila to 20 to 30 na stocks. Parang ganyan.
Or kung tayo, let's say 100k yung pera mo, yung mga ibang long-term they can divide their stocks to 5 to 10 names, something like that. So, depende dun sa klase ng diversification na gusto mo ma-achieve. Or pwede rin, may iba ka, may stocks, may bonds, di ba? Yung portfolio diversification na asset diversification. So, dun nila minimize yung risk nila. Tapos, kapag nagkamali sila, nagre-rebalance sila na parang, okay, San Miguel, medyo mabagal. Parang bumaba yung earnings. Sige, tanggalin ko muna to sa portfolio ko. I-underweight ko siya. Tapos mag-overweight naman ako. Maglalagay ako ng weight or ng exposure sa ibang stock. So, ganun sila mag-adjust ng portfolio. Sa technicals naman, ganun pa rin. May diversification pa rin. Pero minsan mas concentrated. At saka mas short-term yung galawan. So, mga price action based siya. Kapag nag-fail yung isang setup, kunyari yung consolidation na ganyan, yung pattern na ganyan, kunyari instead na tumaas yan, bumaba, mag-out ka. So yan yung tinatawag nating cut loss. Yan. Kakatawa yung drawing ko nun. Dinikit ko na lang dun. So yan yung cutting losses na pag hindi naggumana yung technical or yung pattern na binibili mo or yung signal or yung behavior na inaabangan mo, yung reaction na inaabangan mo, magka-cut loss ka kasi hindi gumana yung technical expectation mo. So, may isa naman, yung pag nagre-rebalance yung mga company, di ba? Sabi ko nga yung mga fundamentalists, sabi ko nga sa inyo, pag pangit na yung performance ng isang company financially, pwedeng tanggalin nila. So, kunyari, nakita mo yung company, 3 quarters na, hindi na siya nag-earn ng maganda. Sige, tanggalin ko na sa portfolio ko to. So, kung may ganun kang analysis na naiiwasan mo yung future downward movement as a fundamentalist. And sa technical analysis naman, ito yung tinatawag nating stop loss, which is actually same lang sa cut loss. Ito yung, ibig sabihin, yung bias natin, kung ang ine-expect natin uptrend, pero hindi tumuloy, out na tayo, di ba? So, yun yung, okay, I need to stop my losses. So, maglo-loss ako ng maliit dito, let's say 3% lang, para maiwasan ko yung trend pababa. Kasi hindi mo alam eh. Mali yung uptrend pattern na binili mo, bumaba siya ng konti, out na muna ako pre. Kasi baka bumaba to ng 20% o 50% eh. Ganun naman yung way natin to avoid downturn sa technicals. So sa fundamentals, you find groundbreaking products, sino yung mga top innovators, sino yung mga market leaders, does the new product translate into earnings growth potential, etc. So, dun mo hinahanap yung mga breakthrough, di ba? In terms of company performance and leadership sa industriya. Yung sa technicals naman, yung sinasabi nating leadership, lalabas na lang yan sa price action. Kung malakas yan, kagaya ni Pepsi, kung talagang significant yung product, yung earnings, magbe-breakout yan. So, ganun lang, di ba? Medyo simple lang yung technicals. Yung fundamentals naman, mas business. Tapos, fundamentals, kagaya doon sa FGen, kapag bumabagsak yung stock or naghahanap tayo ng mga murang opportunity in the right context, in the right valuations, ito yung value investing. And then sa technicals naman, dito rin napagtatagpi mo rin yan kasi sa mga murang sitwasyon, fundamentally, dyan din lumalabas usually yung bounce plays or major reversals. Yung tipong, market crash na pero sobrang no-brainer na to. Tapos dyan ka makakita ng mga trend reversal or reversal patterns. Yun. So, pag tinignan mo, kinukumpara natin, may mga differences pareho. Yung fundamentals, technicals, hindi siya perfectly fit. Pero, given the right context and the right usage, ang dami niya rin palang similar use case scenarios. Ang dami palang sitwasyon na, medyo pareho ng sinasabi to Kung uptrend yung stock, malamang earnings growth potential or new product or new business development, sabay yan diba? Pag tinignan mo talaga Kasi may ibang stocks naman nag-uptrend, walang rason. Nilaro lang or speculation lang. Pwede rin yun. Yun yung mga pure technical na. Pero kapag napag-combine mo yung dalawa, putik, ito pala yung malalakas na trends. Kapag nandun yung fundamentals, nandun rin yung technicals. Tapos pareho rin. Meron silang sariling risk management, iba-iba lang ng time horizon, iba-iba lang ng tactical execution. 'Di ba? Tapos may mga may mga reactions rin tayo on negative scenarios, mga hindi sumunod sa expectation natin. And then may parehong method rin on how to buy stocks cheap and capitalize on new trends or reversals, 'di ba? So yan. I hope na sa lesson na to napakita ko yung differences nila, fundamentals, technicals, and I hope na nakita nyo rin
na sana na-excite kayo, parang shit, ganun pala yun. Pag alam ko pala yung mga valuations, ayos to para mako-combine ko sa technicals, or pag alam ko pala yung mga patterns or yung mga trend identification, kaya ko na palang kumita ng malaking pera. 'Di ba? So sana na-imagine nyo na yung sarili nyo. Pero overview pa lang to, basically intro pa lang. So wala tayong mga masyadong sinabi dito na specific strategies. More of dinaanan lang natin. What can we expect on fundamentals? How does it work? What can we expect in technicals and how does it work? And then we compared the two. Very different, but can be powerful when combined together. So, which one is better among the two? 'Di ba? Kung pagkukumparahin mo talaga, kung pipili ka lang na isa. Ito, interesting to. Tignan natin yung mga top fund managers sa buong mundo. 2018 data to. Pinakamalaking kinita or pinakamataas net worth si James Simmons of the Renaissance Technologies. Strategy niya, quantitative trading or investing. Ibig sabihin lang nun is gumagamit ka ng quantitative factors, whether fundamental or technical yan, as ino-automate mo or sinisystematize mo para yung decision making sa computer na lalabas. Pero hindi natin masasabi kung technical lang ba yan or fundamental. Actually, karamihan ng quant strategies, yung mga ganito kalalaki na fund, kino-combine nila pareho. So ito rin yung rason actually kung bakit hindi ako purist. Kasi besides sa nakita ko yung value sa kada tool na to, kada analysis method na mga to, nakita ko rin na yung mga pinakamagaling na fund managers, high level talaga. They know the value of each component. Ray Dalio macro. So ibig sabihin naman ng macro is ina-analyze niya yung mga macro trends, mga global market trends, anong galaw ng currencies, anong reaction ng currency sa commodities, anong galaw ng mga indices relative sa GDP growth or something like that. Big picture, tinitignan niya. Pero based sa nabasa ko kay Ray Dalio, combination rin yan. Hindi yan fundamental lang na macroeconomics lang. Meron siyang macro analysis pero they also put into consideration mga technical factors. So again, combined. Ken Griffin, Citadel. Hindi ko sure kung ano yung strategy na Citadel high frequency ba to? Pero based sa sinabi niya, multi-strategy, then literal, multi. Diba? So, ayun, alam na natin, again, it's not a pure strategy. Marami siyang ini-employ. And yung reason behind rin, kapag lumaki na kasi pera mo, kung isa lang yung strategiya mo, kunyari, breakouts ka lang or ano ka lang, trend following ka lang, may mga times walang trends. May mga times yung mga patterns hindi tutuloy. So, anong gagawin mo kapag ganun yung market? Yun yung rason kung bakit nagda-diversify rin sila ng strategy. Ito yung totoong diversification. So, kung meron akong trend following strategy, baka meron rin silang value investing or bottom picking na strategy. May mga ganung components na mini-mix niya para yung 1 billion natin, kunwari, yung iba, sige, 50% pang trend following o 20% pang bottom picking. Tapos ina-analyze niya kung yung macroeconomy maganda, sige, aggressive tayo, trend following tayo kasi maraming trends. Pero kung yung macroeconomy pangit, ay hindi, sige, damihan natin yung bottom picking natin, mas maging conservative tayo. May mga ganong adjustments to thinking like a fund manager. Maraming factor, big picture factors na kino-consider. Doon mo ina-adjust yung strategy mo. So ito, 2 sigma, hindi ko pa kilala itong mga to, pero quant, most likely mix rin yan. Multi-strategy, macro. Ito, equity, long, short. Di ko alam kung pure fundamental lang. Pero let's say ito, fundamental lang to, kunwari. Diba? Pero multi-strategy. Papansin mo, 8 out of 10, 9 out of 10, hybrids. Diba? Kasi you're doing yourself a disservice if sinasabi mo na, ay, aralin ko na lang moving average o pattern kasi simple lang linya-linyahan lang 'di ba? Pero if you wanna go to the high levels, papansin mo, karamihan ng top fund managers, they know how to use each kind of information. So, ayun, nakita na natin. Top of the top, this is how they think. And from there, we're gonna learn a lot we're gonna learn a lot by replicating or emulating how the best people think in the industry. So to conclude, at the end of the day, you choose what's best for you. Diba? So dadaanan natin lahat yan, both
analytic tools, and ang importante is magkaroon tayo ng idea. Para saan ba to? Ba't ba to gumagana? Eto, para saan ba tong technicals? Ba't ba to gumagana? And then, dun mo rin mapagtatagpi eh. Hindi mo naman kailangan lahat gamitin eh. Hindi mo nga kailangan mag-macroeconomy. Kung magaling ka lang mag-analyze ng company, pwedeng ganun na lang, di ba? Hindi naman lahat kailangan mo gamitin. It's more of, intindihin natin sila today para alam natin kung intindihin natin yung iba-ibang aspeto para when the situation comes, alam natin which pieces we're gonna use on different scenarios or setups, di ba? So, ganun. And titignan mo rin, ano ba yung concept na may value talaga na dadagdag sa edge mo as a trader. Yan yung kailangan natin isipin. So, yun, naka 1 hour plus tayo. I hope na-enjoy nyo yung session natin. And sana hindi masyado nosebleed. I tried my best to make it simple and then binigyan ko kayo ng mga example. And I hope na na-appreciate nyo na, ito pala yung mga pwedeng potential na mangyari kapag naaral ko tong mga to. And sa mga next lessons, dadaanan na natin yan. Yung the specifics on fundamentals, technicals, paano siya gamitin into certain scenarios, mas deep dive na. Itong ginawa natin ngayon, overview lang to. Intro lang talaga na basics. And comparison lang between the two para alam nyo yung mga use case ng pareho. So ngayon, kung di pa kayo nakaka-enroll sa InvestaUniversity, so feel free to follow the steps na papakita natin. And at the same time, pasok lang kayo sa group, may mga activities rin tayo. So ayun, mga ka-InvestaU, salamat sa pakikinig and kita-kits ulit sa mga susunod na lessons. InvestaUniversity is an open U for you. Kaya, we made the enrollment super easy. Bilang ka lang ng 1, 2, 3. 1. Subscribe to our YouTube channel. All InvestaU videos will be uploaded here and also in InvestaLearn. 2. Like and follow our Facebook account. 3. Join our exclusive Investa group. I-search mo lang ang InvestaUniversity group in our platform. Then click Join. Read our short love letter for you and click Agree. Ngayon, estudyante ka na ng InvestaU. Ganun lang, super dali.